Yon mga rides, ito yung kuha ng drone natin dito sa Marikina River Park. Ito yung mga rides, ito yung bagong gawa na walkway in Marikina. Ito yung kuha ng drone natin mga rides sa walkway in Marikina River Park. Dito na mag-explore mga rides. Let's go! Yon mga rides, dito na yun sa Marikina. Dito na mag-explore sa Marikina River Park. Puntahan natin yung bagong gawa na River Park sa Marikina Walkway. Sa ngayon mga rides, dito sa tapat ng City Hall sa Marikina. Ito yung City Hall ng Marikina. Ang ganda, linis dito sa Marikina City Hall. Tayo maglakad bago tayo mag-rides, punta sa walkway sa Marikina River Park. Dadaan muna natin yung City Hall, yung Marikina Sport Center at yung Marikina Public Market. Ito mga rides, lakad na tayo sa Marikina walkway. Mga rides, yun mga rides. Dito pa tayo naglalakad, kaliwa tayo mga rides dyan sa kanto. Makita natin yung Marikina Sport Center mga rides. Yun mga rides, lakad pa rin tayo sa Marikina. Punta natin yung Marikina Sport Center na arko bago tayo punta dun sa walkway sa River Park sa Marikina. Yung mga rides, kaganapan dito sa daan. Talaga nung tao, talaga nung sasakyan mga rides, ang lawak ng daan. Ito mga rides, yung Marikina Sport Center arko. Ito mga rides, dito rin sa walkway sa Marikina. Madaan natin yung mga rides, yung public market ng Marikina. Punta tayo yung walkway sa River Park. Ito yung public market Marikina mga rides. Dadaan lang tayo mga rides sa kabila. Kakanan tayo dito. Ito yung gilid ng Marikina Sport Center mga rides. Yan mga rides, dito pa ito sa kaba ng walkway, dito sa baba ng Marikina Sport Center. Ito mga rides, ito yung park ng Marikina. Ito mga rides, napansin ko